Yan guys, meron tayong panibagong vlog. Mitsubishi Expander. So minsan hard start. So minsan naman tumutuloy yung start ng makina. So papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng fuel pump. Yan, so syempre yung upuan ipapabalik na rin lang natin dahil nandito to sa likod. Yan. So dito yan. So merong Philip. So syempre guys, tatanggalin nyo yung negative terminal ng battery. So pagka magpapalit tayo nito. O di tornilyo siya. Yan, 8mm. Tapos yung socket niya. O, pinipindot lang naman yan. Tapos ito. O, malambot lang naman to. Yan. Tapos yan. So, iangat lang naman to. So, yan yung pinakang lock niya. Tanggalin natin yung takip nito para mawala yung presyo. So pagka hindi nyo tinanggal yung takip dun sa gas tank, tuloy-tuloy yung daloy ng gasolina dito niyan. So yan yung 8mm. Natin mo na. Yan guys, dito na yung fuel filter assembly. So papakita ko sa inyo paano magpalit ng fuel pump nito. So itong fuel pump nya. So syempre ipindot lang to. Yan. Papantang ba na? So merong lock yan dyan. Wala akong mag-
Yan. So, nandito yung fuel pump niya. So, tatanggalin lang to, tapos bubunutin. Ito na yung fuel pump. So, ito yung fuel pump niya. Gusto ko nag-deliver tamo. And guys, nandito na yung kamalit natin. Yan. So, parehas na parehas. Yan. So, may nakasulat dito. Yan, made in Japan for Honda. So, universal na pump ito. So, ito yung original niya. Stock pa. Toyota, Mitsubishi pa. Ito yung stock. So, ito, walang problema naman to. Wala itong magiging problema basta't magkaparehas sila. So, hindi magkakaproblema yan guys. Parehas lang naman yung function yan. So, universal lang to. Pwede sa Avanza. Yan, Expander, Mirage. Yan. So, kailangan may grasa yung o-ring na yun. Guys, okay na. So, nakalock na yan. Pero madira. Yan. So, naipasok na. Wala. Sige. Hindi na ganun lang. Oo.
Hindi na naman. Nakalock na. Tapos yun nandun sa ilalim, yung letter T. Oo. Dito. Guys, ikakabit na lang natin to. O, tingnan na natin. Guys, dito na. Ikabit na natin to. Tapos ito, saksak na natin yung socket. Yan. Pwede natin subukan. Start na. Yan guys. So on muna natin nang mag-pump yung fuel pump niya. Yan. So try na natin start. Tayin muna natin. So syempre pinupunuan niya pa yung linya papunta sa makina. Yan. Kuha natin aircon.
maybe your mama in the background's like, parang Kanina, sir. Yan, so okay na. So hanggang dito lang tong video na to.